aming Panginoon. Magandang araw po sa inyo mga kakenosis. Ito po ang ating Gospel Reflection for today, Saturday, July 23. Ito po ay mula kay San Mateo, Kabanata 13, Magtalata 24 hanggang 30. Ang mabuting balita ay nagpapaalala sa atin ng katapusan ng mundo. At ito po ay inihalintulad sa isang parabola na kung saan mayroong isang naghasik ng mga trigo. At habang natutulog yung may-ari, ay dumating ang kanyang kaaway at naghasik naman ng mga buto, ng mga dawag o ng mga masasamang damo. At nang makita nila ito, sabi noong nag-aalaga, di po ba ang ating inihasik ay mabubuting trigo? Bakit po may mga dawag? At ang sabi niya, kaaway ang may kagagawa niyan. Gusto niyo po bang bunutin na natin yung mga damo para naman makalago ng mabuti yung mga trigo? Ang sabi ng may-ari, huwag! Sapagat kapag binunot mo yung mga damo o mga dawag, ay mabubunot din yung mabubuting trigo. Hayaan natin na sa pagdating ng anihan, saka nating paghihiwalay ang trigo at ang mga masasamang damo na ating titipunin at susunugin. Mga kapatid, dito natin makikita yung kabutihang loob ng Diyos. Hindi ibig sabihin ay may kasalanan ng iba ay mapapahamak na ang lahat. Meron tayong kasabihan bilang mga tao, no, usually sa ating mga disiplina, sa mga isang barkadahan, yung tinatawag na pack one, pack all. O, isa ang may gawa, aba, lahat magsasuffer. Isa ang may gumawa ng mali, aba, lahat kayo ay parurusahan. Hindi po ganyan ang Diyos. Hindi ibig sabihin, merong masama, ang lahat mapapahamak na. Kita nyo naman sa buting balita. Hindi ibig sabihin, may tumubong mga masasamang damo, ay bunutin na natin ito to the detriment of those who are good. Hindi po. Ang gusto ng Diyos, kung ikaw ay mabuti, alam ng Diyos, mananatili kang mabuti. Bakit? Sapagkat natura mo ang pagiging mabuti. Alam ng Diyos, nilikha kanyang mabuti. Kung ikaw ay magiging masama o mapapahamak, hindi ito dahil sa kanyang kagagawan. Ito'y dahil sa kagagawan din ng tao. Kaya nga po, sabi ng Diyos, hayaan natin na tumubong magkasabay ang mga trigo at ang mga damo. Sa bandang huli, makikita natin, paghihiwalayin din natin. Pero huwag nating bubunutin ngayon dahil lamang ayaw natin ng masama to the detriment of those who are good. Hindi ba ang ganda, no? Na nandoon yung kagustuhan ng Diyos. Hindi para tayo mapahamak, kundi upang bigyan tayo ng tsansa hanggang sa huli. To prove that we truly are good. Nakikita po natin dito na ang Diyos talaga ay mabuti. Hindi nagtatanim ang Diyos ng masama. Ang itinatanim niya ay mabuti. At naandun din yung patience ng Diyos. Maghihintay siya hanggang sa tayo ay mamunga at patunayan sa ating sarili na karapat dapat tayo sa kanyang kaharian. At naandun din ang ating Panginoong Diyos na matiyagang maghihintay hanggang sa huli. Sana ganun din tayo. Maging matiyaga din tayo sa buhay. Huwag tayong kaagad-agad susuko. Kung minsan naiinip tayo, totoo naman, napakamainipin po natin. We don't have the patience to wait until the right time that we shall bear fruit. Kasi gusto natin, kung minsan pag itinanim natin, magbubunga agad. Gusto natin kapag ka may isnoksok tayo, may kukunin agad tayo na mas marami sa inaasahan natin. Let us be patient enough. And let us always remember, as long as there is that innate goodness in us, there will always be that certainty that we shall bear fruit. Unless tayo magpadala sa mga kaaway na bubunot sa atin. Pero this is what I am assuring you. The Lord will protect us and allow us to grow until such time that we enter His kingdom. Pagpalain po kayo ng Diyos.